And for today's special, gagawa tayo ng super easy eggs curry. Ayan o, diba? Sa recipe to, kakailanganin nga lang natin ng yogurt. Any yogurt po, walang issue, low fat or full fat. Pagkatapos, lagyan natin ng besan flour or chickpeas flour. Tapos, coriander powder. Ayan. Medyo damihan natin ng konti at garam masala powder. Dito naman sa garam masala, medyo kaunti lang po ang ilagay natin. Ayan, tapos turmeric powder at asin. Hahalu-haluin nga lang natin ito ng magaling hanggang mag-incorporate na lahat ng mga ingredients. Tapos lagyan na natin ng tubig. Tapos tamang halo-halo na naman. Ayan, medyo nakulangan pala ako sa pagkadilaw niya, so naglagay pa ako ng konting turmeric powder. Ayan, at ito goods na to. Pagkatapos pala, ayan, kailangan din natin ng nilagang itlog. Sa mainit na mantika, naglagay na ako ng cumin seeds. Pagka nag-pop-pop na nga yung mga ating cumin seeds, lagay na rin natin yung ating curry leaves. Pagkatapos ginger garlic paste. Ayan, lulutuin nga lang natin saglit ang ginger garlic paste. Tapos pwede na rin natin ilagay yung ating yogurt na mixture na ginawa kanina. Haluin lang tapos takpan. After ilang minuto, kailangan natin i-check para haluin. Ayan, haluin lang ng kaunti tapos takpan ulit. Nasa 15 to 20 minutes pala yung cooking time ng ating eggs curry. Ayan, nung lumapot na nga yun, nilagay ko na rin yung ating mga itlog. Sisimmer lang natin to ng ilang minuto tapos ready na rin ito. Yung sukat pala ng ating mga ingredients ay tamang tansya-tansya lang po yung akin ha. Huwag niyo pong kalimutan tikman at maremedyohan niyo kung kinakailangan. Happy eating!